Maaga ang Valentine's Street sa ginanap na Manila Sound Project kagabi sa Clark Freeport Zone. Tampok ang sikat na mga mang-aawit noong dekada 80. Muling sinariwa ng Steve O'Neill Productions at WIDUS Hotel and Casino ang musikang Pinoy. Valentines/throwback to the 80s Manila sound nga ang naganap sa isang gabi na punong-puno ng magagandang awit at ultimate Pinoy hits. Muling nagbalik entablado sina Mali Rigor ng grupong VST and Company, Sunny Parson ng Hagibis, at mawawala ba ang grupong Boyfriends? Syempre nag-perform din si Gary and Bob. Hindi rin nagpahuli si Sampaguita. Ultimate U-turn to the 80s hits ng Tunog Manila ang gabing yon. Isang kaaya-ayang trip down the memory lane hatid sa atin ng mga tinitingalang pangalan sa larangan ng musikang Pinoy.